Love at first sight. Una kong nakita si Vanessa sa FINMA University of Pangasinan, June 2013, third year college. Magkaklase kami sa kursong Business Administration. Para sa akin, siya ang pinakamagandang babae na nakita ko sa buong buhay ko. Maliit, maputi, mahaba ang buhok, may type. Nang makilala ko siya, lalo kong nahulog sa kanya. Mabait, mapagbigay, masarap kasama. At higit sa lahat, may takot sa Diyos. First impression ko kay Kelvin, mukhang chick boy. Dahil sa nakakahawa niyang ngiti. Sa lahat ng estudyanteng lalaki na nakita ko, siya lang ang maayos manamit. Kaya napansin ko siya agad. Nakatuck in, maayos ang necktie, at palaging bagong gupit. Mabango tignan. Palakaibigan din siya. Matalino, at higit sa lahat, gwapo. Shh, wag kayong maingay, lalaki ulo nun. Heto na nga, may gusto pala siya sa akin, kaya niligawan niya ako. Nagpunta siya sa bahay, ng harana, at formal na nagpakilala sa mga magulang ko. Siyempre, pinakilala niya rin ako sa mga magulang niya. Then it happened. Since the first day that I met him, my life changed. He always makes me smile in any kind of way. Kaya sinagot ko na siya noong January 2014. Akalain niyo yun, sa panahon na laganap ang social media, meron pa rin palang lalaki na handang mangharana at magpakilala sa mga magulang para umakyat ng ligaw. Guided ng mga magulang namin yung relationship namin ni Vanessa. Kahit naging kami na, education pa rin ang priority namin. Because we want to make our parents proud. Magkatuwang kami sa pagre-review at sa paggawa ng mga thesis namin. Sumali rin kami sa pagsayaw ng sports mimetics noong intramurals na kung saan nanalo ang aming department. Sabay kami ni Kelvin nakapagtapos sa kolehiyo noong March 2015. Relationship goals ika nga nila. Makalipas ang mahigit 6 na taon naming magkarelasyon, magkasama naming hinaharap ang mga pagsubok sa buhay through ups and downs. Hindi ko plano nung una na mahalin siya, pero masaya ako dahil nangyari na lang. Walang katumbas na salita ang makapaglalarawan kung gaano ko siya kamahal. Love was just a word until the day I met him. Masasabi kong he's the person that I could never let go of. Sikreto para sa mahabang relasyon, we put God at the center of our relationship. Dahil masarap magmahal, bunga ng isang dalangin. Nang una kang makita, ako'y nabighani talaga. Sa buhok mong mahaba, ako'y tuluyang nahalina. Nang ika'y makilala, ako'y nahulog talaga. Sa taglay mong bait at ganda, ako'y tuluyang humahanga. Talagang gusto kita, kaya nagtapat gamit ang gitara. Sa magulang nagpakilala,
sa pamamagitan ng harana. Patuloy ngang pakikiligin kita. Kahit na ako'y sinagot mo na, pangakong liligawan pa rin kita kahit pa ako'y asawa mo na. Tapos, aray ko. Ganta yan eh. Miss. Nagbubunot ng kung ano. Miss Vanessa Lores Comas. Will you marry? Grabe ako. Nakakahiya. Siyempre. Saan mo? Siyempre. YouTube. Dandan. Hinis ko mamaya. Ayan. Kasha, buti na. Hindi masikip. Hindi, sakto. Pinicturean ako. Kailangan umaura pa rin. Ganyan. Baboy ko. Siyempre parang hindi ko in-expect na ganun na magpo-propose siya sa akin siyempre. Tapos nung parang may dinudukot-dukot siya dito, medyo nasilip ko na. Tapos ang saya-saya ko siyempre, ganun pala yung feeling na may nagpo-propose sa yung lalaki kasi siyempre mahal na mahal ko yan. Mahal na mahal ko yan si Kelvin. Sa tagal na namin nagsaman, masasabi kong siya na talaga kasi dinadalain ko rin na sana siya yung lalaki na magpo-propose sa akin, hingin yung kamay ko, ganyan. And syempre, naiyak ako. Syempre, na yung prayers ko. Sobrang saya ko. Sorry. Gusto kong sabihin kay Kelvin na nagpapasalamat ako sa kanya sa pagmamahal niya sa akin. Sa pag-aalaga niya dun sa 6 na taon. Kung MMK ba? Yung sa 6 na taon namin. And gusto ko mag-sorry sa kanya kung sa mga pagkukulang ko din. And mahal na mahal ko siya. Hindi ako nakaramdam kasi ang pakiramdam ko kasi magpo-propose siya sa akin sa anniversary namin. Kasi ang sabi niya next year daw kami kasal, ganyan. Tsaka yun nga kasi nag-aaral pa yung kapatid niya. So naiintindihan ko naman yun. Kaya akala ko medyo matagal pa, ganyan. Willing to wait naman ako. Kaya unexpected. Unang-una sa lahat, maraming salamat kasi naging successful yung surprise na proposal na ginawa natin. Una pinaalam ko sa mga magulang namin, sa parents ko, and then sa parents niya. Sinabi ko rin. Then, ang pinaka-importante na sinabi niya sa akin, pag magpo-propose ako sa kanya, dapat maganda yung damit niya, tsaka yung kuko niya. so ayun, ang inisip ko, magpo-photoshoot kami. Dapat sana, studio photoshoot yung gagawin namin, kaya lang parang boring naman, sabi ko. So, since nagbo-vlog naman kami pareho, sabi ko, gawa na lang tayo ng short film, sabi ko. So, yun, hinire ko yung artisano, videography.
shout out. Thank you sa kanila kasi kahit rush yun, payag sila. And then, yung sa kuko naman niya, yun, punta kami ng Kawai Spa. Shout out sa manager kay Elwell. Yun, sila yung gumawa nung kuko niya. And then, sa makeup, kay The Perfect Brides, kay Marvin Sabado. Thank you rin po sa sa pag-ayos sa aming dalawa. And then sa All G Barbershop, dun sa paggupit ng buhok ko. Meron pa ba? Yung sa couple shirt sa Daily Prints. Maraming salamat din sa pag-print. And higit sa lahat, yung University of Pangasinan, FINMA, sa pagpayag na mag-shoot kami dito sa school. Ayun, masabi ko lang sa'yo, Vanessa, maraming salamat kasi nag-yes ka. Kasi kung hindi ka nag-yes, walang mapupuntahan lahat ng to. Napakagandang pa-birthday sa akin. And pasensya na kung may mga pagkukulang ako. And yun, mahal na mahal kita. Di ba sabi ko naman sa'yo na yung first girlfriend ko, gusto ko siya yung mapapangasawa ko. And eto na yun. Thank you kasi di mo ko iniwan. Sabi ko sa'yo, di ba? Wag mo kong sasagutin kung hihiwalayan mo lang ako. And thank you kasi nagstay ka. More than 6 years na tayo. 6 years and 9 months. And yun, dadating din tayo dun sa altar. I love you.